always your number one. SM Radio Station. Love Radio. At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po si Ann. Bunso sa 3 magkakapatid. Panay babae kaming lahat. Sundalo ang tatay ko at government employee naman ang nanay ko. May rules kami sa bahay na bawal muna mag-boyfriend hanggang hindi nakaka-graduate at hindi nagkakaroon ng stable job. I'm taking up nursing noon. Maraming naliligaw sa akin pero hindi ko pinapansin. Nakaprogram na ang utak ko na sundin ang lahat ng reminders na nakapaskil sa aming malaking salamin sa bahay. Pagkatapos ng klase, dapat umuwi agad kung ayaw mong maghapon ng sermon or sermonan ni nanay at tatay. Nauunawaan ko naman ang hangarin ng mga magulang. Para din naman sa amin kung bakit naghihigpit sila. Kaya sa abot ng aking makakaya ay sinusunod ko talaga ang gusto nila. Hanggang makilala ko si Ian. Gwapo siya na long hair at astigin. Kilala siyang chick boy sa klase namin. Di ko siya pinapansin kasi hindi ko naman type ang pormahan niya. Ang ideal man ko kasi, matangkad, clean cut ang hair, mabait, at matalino. Pero isang beses nakita ko na lang si Ian na short hair na. Ang press release niya sa klase, nagbago na daw siya at hindi na chick boy gaya ng dati. Pa-press release si Ian? Nakakaloka. May pag-ganon. Artista. May bashers. Pambihira. At nagsimula na siyang makipag-close sa akin. Kinuha niya ang number ko at naging textmates kami. Dahil sa madalas kaming magkasama, nagsimula na kaming tuksohin ng mga classmates namin. Hanggang sa mag-level up na ang pagporma sa akin ni Ian. Lagi na niya akong sinasabayang maglakad palabas ng campus. Minsan, pagpasok ko ng classroom, kumakanta si Ian ng kahit kailan ng South Border. Yes! Ayan naman yung mga kanta-kanta na yan. Ayan na naman tayo. Hanapin mo nga, partner. Kahit kailan ng South Border. Parang kiligin tayo. Nakakaloka na. Imaginein natin. Ayan na. Kumakanta na si Ian live sa classroom. Yes, Ian ah. Nakakatawa si Ian yung yung nag-press release na hindi na siya chick boy, ta short hair na siya. Ito yung mga tipong sa Instagram, yung pangalan niya Ian_official. Yung may official kahit account. walang blue check. Yung may official account eh. So minsan pagpasok ko ng classroom, kumakanta si Ian ng kahit kailan ng South Border. Kasama ang mga tropa niya. Biniru siya ng prof namin kung para daw kanino yung kinakanta niya. Yes! Ayan na naman tayo. Ay, nako. Ang sabi niya, para daw sa isang special someone. Yes! Bago matapos ang klase, nilapitan ako ni Ian at iniabot ang isang papel na may lyrics ng song na kinanta niya. Anong year to? Ang daming pautot talaga tong si... Anong year to? Yung may pagsulat ng lyrics ng kanta tapos binibigay dun sa nililigawan. 90s yan. Feeling ko batchmate natin yan. Tama, batchmate to. Kapanahon na nyo yan. Oo. Ipinagpatuloy pa ni Ian ang panliligaw niya hanggang sa magdesisyon na ako na sagutin siya. Yes!
Grabe, kinantahan lang, ano na? Bumigay na. Kinanta lang na masana. Lagot ka sa tatay mong sundalo. Namasana agad ang labi, di ba ganon? Nagwet-wet na ang labi. Binabasa lagi yung labi, pa-cute. Eto na. Advance mag-isip si Tanghenyo. So, ito Ayan na nga. Inilihim ko sa mga magulang ko ang relasyon namin. Lagi ko kasing ipinapaalala kay Ian ang mga rules ng parents ko. Hindi kami nakakapag-date ng kaming dalawa lang. Ay! Chaperon, Yun, chaperon lemeng. pa. Kailangan laging kasama ang barkada. Kaya nakontento na kami sa text at tawagan. Masaya na kami kapag magkasama kaming gumagawa ng mga assignment namin. Pinangako namin sa isa't isa na sabay kaming gagraduate ng college. Pagdating ng second year, nagkahiwalay na kami ng section ni Ian. Nagsimula nang mabawasan ang pagkikita namin. Tuwing break time na lang kami magkasama. Nabalitaan ko na lang na madalas na daw umabsent si Ian sa eskwela. Pagdating ng third year ay mas lalong naging tight ang schedule ko dahil sa hospital duty. Si Ian bumagsak pa sa isang major subject. Kailangan niya maghintay pa ng 1 taon bago makuha ang subject na yon. Ibig sabihin, hindi na kami sabay gagraduate. Nag-guilty ako sa mga nangyayari kay Ian dahil wala na akong oras sa kanya. Masakit man para sa akin pero nagdesisyon na ako makipag-break sa kanya para makafocus na kami sa mga sarili namin. Ay. Nakagraduate ako ng college. Nagtrabaho sa isang kilalang ospital sa Maynila. Teka lang, Nicole, itaas mo. Pero ito, Yan na, nagkakuha yan na. talaga yung Yan, yan, yung palsito Yan. na yan. Ginano ni Ian eh. Ayun. Binilita ni Ian eh. Namasa. Namasa yung babae. Binanata ng palseto eh. Doon niya biniret eh. Yan tuloy, kinilig ng gusto. Ayan tuloy. Pero naghiwalay. Ay. Ayun na nga, nakagraduate ako ng college. Nagtrabaho sa isang kilalang ospital sa Maynila. Sinubukan ko makibalita tungkol kay Ian, pero lumipat na pala siya ng school. Araw-araw akong naghihintay sa pagpaparamdam niya, pero wala talaga. Hanggang sa naisipan ko na lang na magtrabaho abroad para tuluyang makalimot. Makalipas ang ilang taon, nabalitaan ko na nasa Amerika na pala si Ian at doon siya nagtatrabaho bilang nurse. Noong mga panahon na yon ay umaasa pa rin ako na magkikita pa kami ulit. Isang araw, naka-receive ako ng friend request mula kay Ian. Yes! Inaccept ko siya, pero wala naman ako natanggap na message mula sa kanya. So, nagsimula akong mag-stalk ng mga post at pictures niya. Napaluha ako nang mabasa ko ang post niya na ganito ang sinasabi. Thank you for this special girl, Elaine. Makalipas ang ilang buwan, naka-receive ako ng notification na nagvi-video call sa akin si Ian. Walang usap-usap, medyo kulagan. Walang pasabi, no? Video ko lagad. Hindi ko nasagot ang mga tawag niya. After 2 years, ito na ang post ni Ian sa timeline niya. I'm getting married. Oh. Arte mo kasi binibidyo call ka na eh. Ayaw mong video call ka? Kaya nga. Binibidyo call ka na nga. Ayaw mo. Yan tuloy. Sinaman eh. Pabebe pa more. Sige, go. Inarte ka pa dyan. Nag-iinarte ka pa. Samantalang dati, kinantang ka lang ng kahit kailan eh. Sinagot-sagot mo na. Ba't ba binabasag natin? Oo nga. So after 2 years, ito na ang post ni Ian sa timeline niya. I'm getting married. Tila gumuho ang mundo ko nang mabasa ko yon.
Kinailangan ko ng kalimutan ang mga hopes ko para sa aming dalawa. Magkagayunman, ay hindi na rin ako nagsisisi sa naging takbo ng buhay namin. Kahit magkahiwalay kami, ay pareho naming narating ang mga pangarap namin. Ngayon ay may 5-year-old baby girl na si Ian. Masaya ako para sa kanya, kahit hindi kami ang nagkatuluyang dalawa. Ako po si Ann, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Ay. Grabe, hanggang 5 years old yung anak, sinustok mo pa rin. Sakit nun. Sakit. Alam mo bang umabot siguro every birthday nung anak, tapos nakikita mo yung cake, yung asawa. Diba? Stalker. Oo, totoo yun. The more you stalk, the more you get the pain. Correct eh. Ano ano tawag doon? Masokista. Oo, masokista. Nag-enjoy na nasasaktan ka. Ako sa tingin ko ganun ginagawa mo. Kasi paano mo naman 5 years old na yung anak? Eh di syempre, sumustok ka pa rin, di ba? Hindi pa rin naka-move on siya. Masaya ka ba talaga? Mukha kami etchosen! Ay. Ganun Soccer ako talaga. for happy endings eh. Sayang. Pero Oo wala nga. eh. Talaga nga, some people are just not meant to be. Yan kasi, dapat hindi ka na naging arte noon pa man eh. Yung binibidjakol ka, ayaw mo. Ano yun? Iba yung pandinig ko eh. Ayusin mo, tangin Hindi mo. gumagalaw kasi yung posisyon ko, binibidjakol. Di ba? Nanghinayang kami, kala namin na Nalungkot maganda na, ako. maganda na yung kahinatnan ng love story yung dalawa. Pero ganun talaga, if you're not meant to be, then It's you're not meant to be. Di ba? Kung hindi uukol, hindi talaga bubukol. Ano yan? Totga, the one that got away. Tama. Ay, Hanap ka na lang ng iba, wag ka nang mag-stalk wag ka pa. na mag-stalk. Kasi para kang kumuha ng bato, pinupukpok mo sa sarili mo, girl. Totoo yan. Wag mo kaming etchosin na sasabihin mo, okay ka lang, naka-move on ka na. Paano mo nalaman 5 years old na? Oo. Yung mga ex nga namin, hindi na namin alam yung mga life nila. Kung may anak na sila, ilang taon na yung anak. Correct. Ikaw, alam mo pa, 5 years old, girl pa. So, stalker pa more, te. Ano nangyayari sa'yo? Pabebe pa more, tas stalker pa more. Alam nyo, ganun talaga sa buhay natin. May mga taong may kilala natin o may kilala tayo, di ba, para lang pakiligin tayo. Di ba? At hindi para makatuluyan. Yun na lang yung i-treasure mo, yung paano ka pinakilig nung kinanta niya yung kahit kailan ng South Border. Yun na Diba? lang alaala mo sa kanya. At least sa buhay mo naranasan mo yung kiligin, at least sa buhay mo naranasan mo yung ma-in love, mahalin at mahalin ka pabalik. Tama. Hayaan mo na siya, may pamilya na siya at wag ka nang umasa pa na pupunta siya sa'yo. Feeling ko may ganun ka pang May ganun ka pa hopes eh. Mamaya papunta ka na dun sa kabit eh. Kabit eh. Hindi, wag na kasi sayang eh. Sayang din yung time. Correct ka. Girl, ilang taon yung lumipas. Tandaan mo as you age. Kung ano yung age mo, yun din yung size ng bewang mo, girl. So, kailangan magmadali na din. Hindi sa lahat ng oras may asim tayo, girl. Oo, kung kaedad natin to, kung sinasabi nating batchmate natin to, malamang at 30. 30s na yan. Nako. Nakote. Papunta na dun sa... Nagkakaamoy na. Papunta na dun, te. Sayang naman. Diba ang hilingan ng mga gantong edad, kahit mag-toothbrush ka, may amoy pa rin eh. Unlike pag mga Uy, early 20s. grabe ka kay Tangenyo. Sobra Buti ka. hindi siya umaray eh. Ay, nako. Masasabi ko lang dyan, kung minsan sa buhay talaga natin, may mga tao na pinapakilala sa ating along the way for us to learn yung mga aral ng buhay. Ang True. problema sa iyo ay hindi ka natuto. Nag-stick ka dyan, paano ka makapag-move on yan, girl? Hirap niyan, no? Pinapaikot mo pa rin yung mundo mo sa kanya kahit alam mo na may asawa na siya. Tsaka ang masakla pa dyan, baka sa susunod na relasyon na hinahanap mo yung traits ni Ian. Huwag ganun. May hirapan ka lalo makahanap ng love life. Teka, bakit Ganon. tayo advance mag-isip? Malay nyo naman, okay lang naman talaga Oo. siya. May 5 years asawa, old. nagkakwento lang, ganyan. Ay. Ayan na naman yung ano ni Tangenyo.
Hindi, pero yun yung, Happy kami, happy kami. Yun yung feeling namin. Para kay Ian. Happy kami para kay Ian. So, yun yung feeling namin that, yeah, just maybe you haven't really moved on. So, do yourself a favor. 'Di ba? Kasi masaya naman talaga na si Ian. Kasi, Oo. okay na siya Pamilyado na siya. Hindi ko alam yung message ni Ian na ano, na for my girl Elaine. Siguro hindi siya yun. Hindi niya, kasi siya eh. Hindi, before pa Malamang. daw yun kasi sabi niya 2 years after nakita niya na I'm getting married. So that's 2 years before. O yung 2 years before, nakita niya yung, nung naging friends sila, nakita niya yung yung message. message for Elaine. Yan yung time na binidjakol siya na hindi Oo, niya kasi hindi naman yan. pinagbigyan. Ayan tuloy. Di sana naagaw mo pa kay Oo, di ba Elaine. yung chance pa kasi hindi pa sila kasal noon. Correct, ito O, eh. nagme-message pa lang sila Yan. noon. Alam mo, lesson talaga ng Burnay, kapag ka hindi ka maagap, hindi ka successful. Oo. Dahil talaga na maaga pa nga masika Correct, pa, di ba? Kailangan naging maagap ka sana. Tsaka sa panahon ngayon na nagkakaubusan na ng mga love life, hindi na dapat pabebe. Bawal na nag-iinarte, di ba? Pag dumating, tukain na. Hindi, pero wala eh. Siguro it's just not meant to be. And you have to accept that. Oh, tama. Saka pag may tutuka, magpatuka ka. Di ba totoo? Parang opportunity yan, di ba? It knocks at your door. Pag pumunta na, wag mo nang pakawalan pa, wag mong itatapon. Yun lang yung analogy ni Tanghenyo. Pag tumuka, magpatuka na. Oo. Ang medyo lang talaga nang galing kay Tanghenyo, kaya alam nyo na yon. Medyo hindi masyado magandang pakinggan. Pero nung kinonvert ng tambalan, sinabi namin, it's like opportunities that knock at your door. Yan, Diba? yan yung ibig ko sabihin. Diba? Do yourself a favor and move on. And accept the fact that some things and opportunities and events and people are just not meant to be. Correct ka. Meron pang ibang plano para sa'yo. Meron ka pang ibang kilig story na kailangang buksan at buklatin at i-enjoy. And you can only do that if and only naka-move on ka na o i-let go mo na talaga si Ian. Sabi Saka, nga, please. it takes strength to hold on to someone but even greater strength to let the person go. Yun yung mas mahirap doon You have to talaga. let them go. Please lang, wag mo nang hantayin magdebo yung Oo nga, anak baka na mamaya balita Stock ka pa rin ng bago ka stock. mag-move on. Baka mabalitaan pa namin, ha? So yun, mag-move on ka na. Malay mo, may mga taong umaali-aligid sa'yo, hindi mo lang napapansin. Kasi Correct. masyado mong pinapaikot Focus. yung mundo mo. Kakastok ka kay Ian. Diba? Doon sa Yan. taong may asawa na. True. At ayaw namin humantong sa hindi magandang sitwasyon to na maging kabit ka. Tama. Diba? Tayo namin yun, ha? Galit kami sa kabet. At parte itong mga bisita natin sa booth na Oo nga. finally bumalik na dito tas may dala ng alay. Kasi Yan. nung unang punta nyo dito nilaki kayo, wala kasi kayong dala. Natandaan naman daw nila yon partner, na nilait sila. Kasi wala silang dala, o, di ba? So ngayon natuto na kayo. Di ba yun yung pinag-uusapan ng tambalan lagi? Matuto tayo sa buhay. We learn from our mistakes, yan. Ano nang... Ano na nga ulit mga Mga names niyo po? taga-tagig to, galing sa tag. Mga si Pogs. Signan. Si Ito, Pogs. lagi itong nag-message sa akin sa Oo. sa Facebook eh. Si Pogs. Mama Nika. Hi, Mama Nika. Taray ng pangalan, Ganda, kala mo bata. Oo, eh, no? parang estik Ah, yung yun. ano, no? Pero Veronica pala talaga. Ginawang Nika, parang very millennial. Parang manika. Oo. Di ba? And Mama si Nika. Ana. Ana. Tumakas ka na naman sa trabaho, Nika, no? Si Ana. Ay, Ana, no? Di ba? O, thank Ayan, you si Nika, tumakas sa trabaho niya. Si Manika. si Mami Nika. Thank you sa pag-visit Welcome sa Tambalan. back. Welcome back. Thank you. At kayo po ay patuloy na bumabalik-balik po to. At sa mga kaibigan nating super, naku, antabay po kayo mamaya. Uy, may winner ang Tambalan para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Kaya abang lamang. Tama. O siya mga kabisyo, kung gusto niyo po mag-share ng inyong mga kwento, pwede mali mo kilig story mo na yung mapakinggan namin or mabasa namin sa susunod na Tambalan. Pwedeng nagkatuluyan, pwedeng katulad nito, hindi. Di ba? Okay lang yon. Pwedeng masalimuot, pwedeng nakakatawa, pwedeng nakakatakot. Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1, walang hate, GV lang. Love lang. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programa Station number 1.